Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Kumusta ang araw nyo ngayong quarantine days? Iisip ka naman lagi ng ulam, no? Bueno, mag-subscribe ka muna sa ating channel at click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga masustansya, madaling mahanap na mga sangkap at murang ulam. Alam mo ba na napakadali lang ng sangkap nitong ating recipe ngayon? Walang kahit anong karne, pero ang sarap. Purely vegetables. Alam ko gusto mo yon, kaya magsimula na tayo. O ka-MU, yan, nakikita mo yan, 'di ba? Yan lang ang kakailanganin natin. Wala nang iba. Meron man bawang, sibuyas at ibang pampalasa. Kaya stay tuned para makita mo lahat ang gagawin natin. Subscribe ka ha! At syempre sa ating pinainit na mantika, igigisa na natin ang ating bawang. Isunod ang sibuyas. Next ang ating kamatis. Pwede na ang isang kamatis lang para hindi siya maasim. Lagyan natin konting asin. At ang patatas. Kahit anong hiwa, okay lang, wala namang problema. Nasa sa inyo yan kung anong gusto nyong hiwa. Patuloy lang na haluin. At ang ating Baguio beans. At lagyan natin ng oyster sauce. Pamintang durog, at lagyan ng konting tubig. Ito ay para mapalambot natin ang ating Baguio beans. Takpan ng mga 5 minutes. Timplahan ng patis. Pwede din naman asin, depende sa inyo kung ano ang mas preferred nyong gamitin. Basta i-adjust nyo lang ayon sa inyong panlasa dahil magkakaiba naman tayo ng tolerance sa alat. Mas mainam na konti lang munang ilalagay para mas ma-adjust natin. Mas mahirap kasi pag nadamihan. Ang hirap nang i-adjust yun. Okay, patayin na ang apoy.
At syempre, tayong mga Pilipino, mahilig tayong maghanap ng kapartner na isda sa ating mga gulay. At dahil wala kaming stock ng isda, magtutuyo na lang muna tayo. Hello mga OFW natin dyan, namimiss nyo ba ang tuyo? Sa mga ayaw ng tuyo, syempre mas okay kung meron tayong pritong isda. At sa pagkain ng tuyo, kailangan lagi po tayong in moderation lang dahil alam nyo naman po, maalat ito. At sa mga nagpapa-shoutout at sa mga madalas mag-comment nating mga subscribers at viewers, wag po kayong mag-alala, basta keep on watching. Baka malay nyo po, kayo na po ang aking sina-shoutout sa ating shoutout time. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!